Yung hindi nagpapwersa, yun ang bigyan natin ng chance. Konti na lang yan. Bigyan natin ng PA, temporary, nakisa isang taon. O mag-isa ka. Sige, bahala ka kung ayaw mo sumunod sa amin. At the same time, yung mga kasabay niya sa ruta na consolidated, maganda ang benepisyo, may profit sharing, may sweldo, makikita niya yan eh. Pero sa experience siya lang. So by next year siguro, ma-appreciate niya yan, maganda pala itong programa talaga ng gobyerno, sasali na ako. Uh, yung tukol dito sa, yung mag-deadline tayo, di ba? Kasi next stand natin ng April 30, well, what, what are you going to do? Kasi nag-lapse na. Uh, Your Honor, so nag-lapse na nga po yun. Uh, wala na pong binigay na uh, extension yung government. So yung lahat po na nag-consolidate by April 30 po, sila po yung kasama sa programa. So yun po yung uh, parang Moving forward. Okay, the so yung mga hindi nakasama, anong status nila ngayon? Colorum? Uh, basically po, uh, bibigyan po natin ng due process nga po, no? Yung mga yes. hindi nag-consolidate. So eventually po, uh, LTFRB will be giving that uh, notice of revocation ng kanilang pradisa. Revocation? Okay. Now, uh, just to be clear, no? Yung consolidation natin is a minimum of 15 15 or 15? 15. 50. Okay. But uh we all know there's some places no la remote places in the Philippines na hindi magkukunang 15 kasi bukod sa county lang yung ruta niya, 'di ba? County and Pasay Hello. May less than 15 sigurado. So no So, there will be some exceptions? Yes, Mr. Chair. We have already addressed that exceptions on areas, remote areas where there are four or less okay. uh, number of accredited units. Iyan, no. amounts na yan na makakakuha ng consolidation ng uh, 15 minimum. Ilang percent yan based dun sa hindi makakakuha na pinag-aralan niya? We have uh, 81.11% uh, percent yung mga nakapag-consolidate sila, yung mga nakakuha. Yes. And the rest, uh, they were not able to avail of the uh, industry consolidation. Yes. whole so, mga if, uh, nakakuha. So if it's 81%, there's 19% na hindi nakakuha. Yes. So 100%. yung 19%, ano ang reason doon? Hindi sila sumali o dahil kulang talaga? Hindi makabuo? Kasi, uh, uh, Mr. Chair, no? we need to ano, categorize yan. Kasi uh, sabi rin nila, there's some remote places talaga lang, ang biyahe, hindi pwedeng more than five dahil malulugay, walang pasero, etc. No? May kukonsider co nila as exempted sa consolidation. So we really, need to know doon sa 19% na hindi nakasali, anong reason doon? Hindi ba makakuha o yung iba matigas lang ang ulo o hindi pumasa? basa? Chair, may be recognized. Uh, there are varying reasons. One reason is that uh, the operator driver chose not, not to uh, participate in the industry consolidation but opted to avail of the social services uh, provided for in the program, which is the cheaper scholar and the entrepreneur. Uh, the others who did not opt uh, to uh, participate are those who have a low number of accredited units. Ito po yung mga ruta sa probinsya na apat lang ang gumabiyahi pa baba. And this became, these are exempted to the uh, program, Mr. Chair. Uh, these are the uh, uh, people or the, the, the facts that did not participate in the program. Okay. Uh, kasi kung matatundaan natin the last hearing, I asked uh, the OTR, I think wala ata dito si Jose Cranier, no? I'm telling him, baka pwedeng pag-aralan natin, no? Na, di ba, natatandaan nyo during that time yung mga super natin, nagre-reklamo. Sabi ko, yung change, no? Ako, I really support the modernization. During my term in the MMDA, nakampi tayo dyan, eh, no? Kaya lang, na uh, dumating yung point, sabi ko nga, yung ibang mga super natin na old school, Call it old school, no? Para sa kanila, kayamanan kasi ang prakisa. Yun yung pinag-uusapan namin lagi, no? Ang gusto nila, pinapamana yan. Kumbaga, yan na lang yung yaman nila. yun na lang yung well, pinaka-price possession nila na gusto nila ipamana sa anak nila, sa apo, etc. ba? Diba? So, bago sa kanila yung consolidation, eh. Kumbaga, parang gini-give up mo yung prakisa mo for the cooperative which sabi ko ay ibang old school hindi pa nila kaya tanggapin yan kaya madaming hindi pa sumusunod eh no so that's why ang pinaaral ko kay Rain here we need to prove sa mga drivers natin na yung programa ng gobyerno ng modernization and consolidation is really good for them but you cannot dictate it to them na hindi sumunod kayo for them to appreciate it kailangan masubukan nila. Kaya nga kung takot pa sila, sabi ko kay DOTR, aralin nyo. Baka pwede naman yung ayaw talaga. Yung mga hardliner, payagan na natin. At the long run, in 3, 6 months or so 1 year, ma-appreciate nila eh. na mas maganda pala yung kooperatiba, mas umaasenso yung kabilang grupo, sasali na ako. Kesa ipupersay natin sila ngayon na sumali kayo dyan, maganda yan. Alam mo naman ang mga ibang kababayan natin matitigas ang ulo niya. Hindi mo pwede diktahan kung anong maganda para sa kanila. Kailangan may experience sila yan. Eh. Kasi talagang mas madaming advantage yung consolidation. Number one, sa loan lang. Eh. Siyempre, pagsasama-samay ng assets yan. Pero they need to give up something eh. Yung price possession nila. Na baka yung prakisa nila, minana pa nila sa lolo at dinungdung nila yan. Ang hirap ibigay niyan. That's why I was asking now DOTR sabi ko, i-study nyo nga, total 81% na yung nag-consolidate. Kaya ako tinanong yung 19%, anong reason? Kasi, magkakaroon talaga ng exemption. Ba't yun, pinayagan natin yung exemption. So, kung may exemption tayo, let's say, ng mga 10%, doon sa 19%, ang reason nila ay 10% hindi makabuo kasi konti talagang ruta Yung 9%, ito yung kumuha ng mga programa ng gobyerno. Diba? Well, but let's say 2% ng hardliner dyan na ayaw talaga. Konti na lang yan. Pagbigyan na natin. Di ba? Hindi naman porket may pinagbigyan tayo, hindi na maganda eh. Kasi nandiyan na, may deadline na, tapos na. Nakapag-consolidate na sila, so sumunod na yung iba. Either na-appreciate nila yung programa ng gobyerno na maganda, kaya sila sumunod, or na-puwersa. Dalawa lang yan eh. Yung hindi nagpa yan ang bigyan natin ng chance. Konti na lang yan. Bigyan natin ng PA, temporary, nakisa isang taon. O mag-isa ka, Sige, bahala ka kung ayaw mo sumunod sa amin. At the same time, yung mga kasabay niya sa ruta na consolidated, magandang ang benepisyo, may profit sharing, may sweldo, makikita niya yan eh. Pero sa experience siya So by next year siguro, ma-appreciate niya yan, maganda pala itong programa talaga ng gobyerno, sasali na ako. Hindi tayo magkakaroon ng mga extension yan. At least na magbigyan natin lahat. No? So I hope I can get that uh, report. No? na i-consider nyo nga, sabi nga, konti na lang yan. Pagbigyan na natin. Kesa sa rarali yan. Magkakagulo. Tigil pa sa na maapekto ng ekonomiya natin. Pagbigyan natin ba yan? At the long run, ma-appreciate yan na maganda ang programa ng gobyerno. If you're really confident no, that our program, pinag-aralan niya ng pagkatagal-tagal, eh maganda. At yan ay para sa chipper talaga. Sasali sila dyan. No? That's all I'm going Um, Thank you, Congressman uh, Garcia.